Hello mga katutski. Kami mga katutski limpyo mo dito. Grabe yung sagbuta. Magpagkarar ko doon. Kanina nanilig kong buntag. Mga katutski. Nanilig kong buntag. Karon na pwede daghan, no? Kuan mo mga katutski, nang luro ang kuan makinig kayo. Nang luro ang mga dahon. Niyo. Daghan pa kayo. Mga katutski. Sabi ka sagbot. Kuya kayo butangan og kalayo dito, katay sulong. Sulong ko yun, no? Mali mo ang napuko nun niya. Dapat isobot, no? Hinduan. Lagi ka sagbot. Wala hira na diha. Baldiho na. Ayan ka tutski. Naog sa boss naog. Sudah jalan. Dari kesagot. Jadi itu kepuko no. Jadi lah tunggu aku i-plaster kamera mga katutsi. Sana mga katutsi mo na kilon ang makuton lang bagna. Para nga mahindog dito sa tapita kay kuya mabili magdadaot niya kamang kalayo. Narabay, no? Dahil pala so muna yung bato no magtapok niya sa tut kaya susi manimin nyo lampas.
Layak yung sagot. Nga dahon kahoy lagi ka layak yun. Terus yun dagang ko ayo no? Kana kung marulay pa na sige po kung tak-tak dire pikas ini kumana ni siya kana na po niya pikas
Pero naman puski baka nang lando na niya. Timing na ako kanang magagas ng tubig. Ayan ako daw para magagas ng tubig. Inarman ng grip ko rin. Narang grip ko rin itong ada ba? Sa likod sa sakyanan dapit. Narang grip ko rin. Harap puhos. Ako ni siyang silaban. Iyan din ako daan ng tubig. Pinsa daan mga kapuski ba? Parang naligay din sa disgrasya. Yung mga dahon sa palmira, paano na po ano ako ni ikuan? Ako ni ipaulahi. Ako ano man namra mga kusog sa ba kayo. Hindi na ko bigla kay kusog mo sa musiga. Murag po sa pagwas mo di. Kung baton, kung ilain dire, hinahinir na kung bisa. Musiga pala yan. Siya na. Di kaya ni kusog kanirang mga dahon sa kahoy mo na si kusog musiga. Kay layat ayo. Kani palmira, ako na ita sa tagsaw dito sa. Nya, ako'y palayo sa kuryente ng kusog na mo kuryente sa babaw ko niyo. Hindi na magdapit eh. Hindi dapit na mo dauban. Nya, diadir ko mag-atangan itong uraw. Andam ko tubig o tinihos. Parang mga ikay sa sunog. Ya. Ano ang dami kapitan? Ayun. Ha? Ayun lagi tingog hera anak lah kapit. Jadi mga kapatid, ito sana yung sagbot. Likot, silang mama. Pero ni human yung pangaral mga kapatid. Yung larang na yung dahon ang kahuya. Ay hanak ko nilipihan dito. Likot. Ay, gabi ka sagbot yun. Kita yung kapatid.
Ako na sila ba dito? Good. Niinay. Para sa akong buhato na ba? Diharan ako gidauban. Nahinay. Ikusog kayo. Sirikas tubig. Untod nga na abutin siya. Na-opposite siya. Ayaw kita po. Katag-kataga lang. Sige. Ano ikatag? Hmm? Daon ba naman na niya? Walang batay dito. Ha? Walang batay dito. Hampir din maabot ang post ng mga katos ko. Layo. Kasi ang pamana ng mga salutin. Okay, siguro kayo. Oh, hindi ramot daon. Balik ko. Yung atas sa tubig. Tanam kamungay. Dami kamungay sa init mo. See? Tihanan ng kuwana. Tihanan ng mga palmira. Tihanan ng palmira. Sadam ko na. Sini. Sadam ko na siya. Sadam niya. Sige, terus ke totoo mga kasaning tubig. Ni lagi. Mga kasaning tubig ay hanam mo daw kan. Handam na po ng tubig ay.
Sa uban, tulban og maksyon siya og katay. Pasiritan dayon. Yung suka, bisa berkuasa nih. Tulistas. Kaya namutag. Kung nagsiligan ya. Kapag turos na po sa hangin, sapot laglag na po ng mga dahon, sapot. Wala ni sagbutan na yung mga tuskil, purot na pangatagat yung dahon. Pero nga kamulo pa o panglarag, wanta sa kita ni. Tingog kita dito. Ini kenal mo. Sapot yung sekarang. Ya, ito ang lato ng magas ng tubig. Ito sa paabot ko sa pag-agas tubig wagtos kaya ako ni triman ang pangmira. Pangaan ako mga saha kay dasto kayot ko. Tulog ka tapok na sila. Kaya ang katulog last dito punta ko. Ako kaya putugpaan. Kaya ako unahan magtos kayo. Dasog ay wala puskya sa isaha. Di kasabot.
pasok. Binareset tulo. Tapi nagbuhat ko. Ay, bilin. Tanong dire kay karang nga bulandong ba. Sige po siya. Tapos itulog yan po nung gibilin para parehas din sila.
pa agas tubig? Oh, matatawag ito sa'yo, agas ng tubig. Sige. Agas na ito, patot. Sorry, abi. Sorry, pupukul masak mo ito. Sorry. Sorry ako. Ako, ako din, oh. Yan. Lato ng tubig, oras. Ipakita niya mga katusi ang pa. Hindi pa. Ano ito susunod? Daw ba ng gabi eh. Wala na ko ipakita sa inyo ang video mga katusi eh. Kita magkaya nasunog ang kalabo ito magtusi wala pa na mo makuha pag yun ang makakot mo dito dito ikit nandun ko ba si David Andre ikit yun kinagmay kanina may sunod kini mga tosyo kini nga palmira so kaya kung sinisunod na po na niya kanina ang tag-asa ko ni siya putlon kay Leoton bubol kayo ang tubo kanina kasunod noon ipasbasa so ako ni patyo ni Leona kanina kasunod mo yung ipadaya magbilin tuluan eh hapit na si Mapsi habit na si Mapsi mga tuon mga katusyo siya ang pasaha doon siya kini Leoton kini kasunod mo ay tambok mo para mga sabutan na sila long gas kanal na kuro po na hinaya no kuhan mga katusyo hinaya na daob pudili pa karon ay biyernes mo ron taga na po may sagbot mga katusyo tuloy ko nun sige pagpamulak ang kuhan sige pagpamulak niyo kuhan na ni pink tree oh, pink tree ni matod pa sa akong ipalitan ani sa una malaki tree magto siya hindi tunog gabi at po sugas kalayo ini dahil sa palmira magto siya ba hindi matauban grabe sugas kayo ano yan hindi matauban sa gabi kapil lapit dito yung mga laos oh. So kay kalayo bigyan mayo yung piyasa o kami magdadaog ay mga stick mo niya ganyan patayan gabi
kay kusog magkatay di ba dahang kay mga laya nga dahon sa marag yung ibatayan daan nagandam kong tubig kaya ito silaban. Maura to akong ipakita lang nyo ang among gibuhat ng gabi. Sinsya kayo kung wala mo ipakita ang pagsunog kay ngit-ngit na magod nga dili nimo matiman ang video kaya ang nimo ang focus tuwa gyud sa kalayo mga katuski basin makadisgrasyan. Sige, salamat sa inyo mga pagsunod kanunay. Bye bye and God bless.